Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Good morning mga kapuso ug welcome to Best Talk kadumutaga atong makauban si kapuso artist Nikki Co. Maayong buntag, Nikki, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Welcome to Mindanao. How are you? Are you doing good? Yes, hello, attorney. Okay naman ako. Itong quarantine, medyo mas busy pa nga kasi lahat sabay-sabay na. Yung work, tapos may nag-school pa rin kasi ako. So, ayun, sinasabay ko siya. And I think everything's fine naman. Yeah. So for the past few months, we're good, we're great. Thanks for asking. So for the past few months, how did you get by every day? Apart from, getting yourself busy with school, do you work out? Ayan, so magandang paglibangan yan ng workout kasi yun yung kailangan natin ngayon being healthy. More than taking vitamins, kailangan mag-exercise tayo. So nag-exercise ako for 2 to 3 times a week. Ayan, so doon ako nagme-maintain ng aking health. Ayan. Yun nga kasi nakikita namin ang iyong very toned body and it's no doubt exercise has been a part of your routine. Pero what kind of exercises do you do, Nikki? I always start with push-ups. Kasi yun yung halos buong katawan mo na yung wino-workout mo dun . Hindi lang yung arms, hindi lang yung chest, pati yung core mo, tsaka yung legs. And nagba-variations na lang ako, mga workout sa back, mga pull-ups, ganyan. Tapos diretso na ako sa abs. Ayun. So Nikki, after joining Starstruck Season 6, what has been your greatest learning so far sa showbiz? Ang natutunan ko lang sa showbiz is love your job. Tsaka love everyone around your job. And everything else follows naman . You'll be kind to them, tapos may makukuha ka rin matututunan, marami ka rin matututunan sa kanila, and vice versa. Tapos pag minahal mo yung trabaho mo, gagawin mo lahat para gumaling doon, tapos mamaling ka rin yun pabalik. You really come a long way with that kind of attitude and disposition. Kaya nga eto din, you've gotten so close na rin sa iyong fans through your YouTube channel. Ano ba kaya ang aming makikita naman na different kind of personality mo sa iyong YouTube channel? So, ang feeling ko yung pinaka-share ko sa mga tao is how creative I can get. Kasi ako lahat nag-edit, ako lahat nag-shoot. So parang ako na yung prod, parang ganun. Tapos yung ideas, ako na rin. And they will see the fun side of Nikki. Yung pagiging, paano ako kasama ko yung friends ko, paano ako kapag kasama ko yung family ko. So yeah, yun yung share ko sa kanila. Sige, what do you enjoy most about it? Ako, just yung fun na nabibigay sa akin nun. Nag-enjoy ako makipag-kulitan, makipag-bonding sa mga nakaka-collab ko. So, yun yung pinaka-masayang nangyayari kapag nagpo-vlog ako. Yeah. And we can't wait to see more videos sa iyong YouTube channel. Yeah. And apart from vlogging, after months of hiatus, back to taping ka na rin sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Kwentuhan mo naman kami, how's your taping day? Ayun na nga, napansin ko, ang daming pagbabago. Kailangan naka-face mask, kailangan naka-face shield, di ba? So, pagpunta namin sa taping, ang pinakaiba dun is pupunta ka sa parang may nakabantay dun . Galing yata sa clinic to check your temperature, to see kung nagkasakit ka ba or na-expose ka ba. Pero ang pinakamasayang feeling is yung makakapagtrabaho na ulit, makaka-arte ka na ulit. Kasama yung mga directors mo dati, yung mga katrabaho mo dati, yung mga ibang artista. Kaya dyan, imbitahan natin lahat ating mga kapuso dito sa Mindanao na abangan ka syempre sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Yes, to everyone, yun, Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Marami pa pong fresh episodes, hinanda po namin para sa inyo. So sana, abangan niyo po kung ano mangyayari, subaybayan ng kwento, and God bless po sa inyo lahat. Thank you very much, Nikki. Have a great day and stay safe. Yes, thank you po for inviting me dito sa At Home with GMA Regional TV. Love you guys. And that was Kapusong Nikki Co. Tutok lang mo mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.